sa atong tilawan. Hala, uy, lamia kaayo, grabe. Naa siya pagka pait-pait something and ang suka pod nagpatigbabaw. Hi guys! Good morning! Punta ako ng palengke. Nag-jogging-jogging na lang ako papunta doon. At bili ako ng gulay ngayon. Or isda. Pinawisan na. Dito na ako banda sa may tulay sa Bulisong. Dito na ako sa San Alonso guys, banda. Tunga lang sa kilo. Wala nila. Nakapalit na ko sa kuan, talong, ampalaya at saka isda. Ang ihalo ko sa isda ay ang ampalaya at saka talong. Subukan kong ipaksiw kasi nakakain ako nung nakaraan na pinaksiw na may talong at saka ampalaya. Eto guys, ipaksiw natin. Hi guys! Hi guys! Hi guys, kami na Love you. Love you. Ang mga tambay dito sa kuan, Balingwan. Diretso tayo guys. At saka, alam ba ninyo, may itayo dito na 7-Eleven. At saka Jollibee. Dito banda. Magkakaroon na ng 7-Eleven dito sa Balingwan. Malapit lang sa Petron. Lakad na naman tayo papunta doon sa Payag. Sa bahay. Binalikan ko ang ampalaya kasi nakalimutan ko guys. Dito na ako banda sa may San Alonso. Ayan, isubang na jud ang kuan, init. Tamang-tama, naabutan ako sa init kay kaning init sa buntag sayo, vitamins man pod. Lami kang init kaganiha unya. Karon nagkulom na pod oh. Murag nag-alindahaw. Mabasa taani guys. Bawal tayo mabasa. Char. Agay. Si putot-putot nag-apa si putot. Agay hugaw na pod na imong tiil ha. Diyan na to sa balay. Ito na tayo guys, si Sherwin, nagawas na. Wala na siya dani sa gihigdaan niya. Ambot og asa siya nagpaingon. Nara na siya diha sa iyahang angkol. Ito ay iluto na natin ang ating isda. Ito ay ubusin na lang natin para marami siya. At saka may natira pa pala na bawang, ito na lang ang gamitin natin.
Eto ang unahin natin ang ampalaya. Murag naa si ko ano bangag mayong tagdili ni daot no. Ana na lang ni siya. Something something daot. So iganyan natin siya guys. Kunin muna natin ang mga buto. A few moments later. Hindi pa naluto ang ating paksiw. Tapos ang lato-lato. Narinig ba ninyo ang lato-lato? Tingnan na ninyo ang ating naluto na paksiw at saka atong tilawan. Hala, uy, lamia kaayo, grabe. Naasya pagka pait-pait something and ang suka pod nagpatigbabaw and ang luya at saka bawang. Ang sarap talaga ng ulam natin for today. Eto. Hala, uy, lami kaayo. Sikan tilaw. Lami jud siya, promise. I'm sure na luto na siguro ito. Ayan. Oh, so kakain na rin tayo. Bahaw ang kanin namin, kaya eto, maubos lahat ang bahaw ngayon. Magsukad na ko kay mukhaon na tayo. Lahat-lahat dyan, kain tayo sa masarap na ulam. Hukad-hukad na tayo guys. Lahat-lahat dyan. Kay ang sarap ng ulam natin. Eto, piliin ko yung mga talong, mga ampalaya kasi masarap na masarap ito guys. Masarap din ang timpla ko. Hala, lami ako ayo uy. Hala no. Imals. Wala pa si Sherwin. Tuato siya sa yang angkol. Diha man na siya mag-anaan sa yang angkol. Nya kay naraman yang motor so wala siya na masayro karon. Wala siya sabaw so kanilang bahalag walay sabaw. Ay naa day sabaw gamay gamay-gamay lang. So lami kay tagsudan, grabe. Ayan, isa lang ang kainin ko na ulam. Nay sabaw-sabaw pod gamay. There oh. Ayan, sarap ng ulam. So
Eto ang ulam ko. Sarap-sarap. Kain na tayo lahat dyan. Eto, konting kanin lang. Eat na tayo, guys. Kaon tatanan. Konti lang ang kanin, guys. Mm. Mm. Ubusin ko to, guys. Busog na, guys. Ang dami kong gulay na kaon. Thank you so much to all.